Hi guys and welcome muli sa another episode ng Aling Oday. Gagawa tayo ngayon ng salmon with creamy pesto sauce. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating salmon, ipapat dry lang natin. Kailangan na medyo tuyo yung ating salmon using a paper towel. And then isi-season natin to ng salt and pepper to taste. Lahat ng side ng ating salmon, lagyan natin ng salt. Alalay lang sa salt para hindi na masyadong maalat. Sisizon din natin ng black pepper. At i-squeeze natin yung lemon. Kung walang lemon, pwede din calamansi. Pati dito sa kabilang side. I-leave lang natin to for about 15 minutes to marinate bago tayo mag-proceed sa ating next step. Habang hinihintay natin yung salmon, gawin natin yung pesto sauce. So, ang gagamitin ko spinach. Pwede din kayong gumamit ng kangkong or malunggay. Pero kung gagamit kayo ng kangkong at malunggay, kailangan i-blanch nyo muna to. Nilagay ko na yung olive oil, yung garlic, at yung cashew nuts. Then salt and pepper to taste. And i-blend lang natin to hanggang sa maging puree. Hindi ko na blanch yung spinach kasi madali naman itong maluto. Meron ding nabibiling pesto sauce na naka-bottle. Yun na lang ang gagamitin nyo kung ayaw yung gawin itong prosesong ito. Pareho lang naman yan. And then we'll set this aside. Next step, gawin naman natin yung creamy pesto sauce. Dito sa ating pan, ilagay na natin yung butter. Pagsasamahin lang natin. Tunawin lang natin ito. And then, ilalagay na rin natin yung all-purpose cream. At yung ating cream cheese. Season ko na rin ito ng salt and pepper to taste. Haluin lang natin. Isasama ko na rin yung ating ginawang pesto sauce. Haluin lang natin ito at then isisimmer natin to on a low heat hanggang ma-reduce yung ating sauce, hanggang sa lumapot ito. Ayan, after few minutes na simmering, na-reduce na yung ating sauce at malapot na. Pwede na ito, isa-set aside lang natin to. Ang ating next step dito sa ating pan, mag-preheat lang tayo ng oil at ipiprito natin yung ating marinate na salmon. Kapag ganyan mainit na yung oil, pwede na nating iprito yung ating marinated salmon. Yung munang may skin ang lulutuin natin. Iprito lang natin to on medium-low heat para hindi bigla. After 2 to 3 minutes on one side, pwede na natin itong ibalik na rin. Itong salmon, madali lang naman itong maluto. At saka manipis lang naman yung hiwa. Kaya saglit lang natin itong ipiprito. And after 2 to 3 minutes again, turn naman natin sa side. After a few minutes, yung kabilang side naman. Yan, golden brown na yung ating salmon. Yan, luto na yung ating salmon. Transfer na natin to sa isang plate. And lastly, ipupour natin yung ating ginawang creamy pesto sauce on top. And there you have it, our salmon with creamy pesto sauce. Best served with steamed vegetables.
Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.